Hi guys! We're here now at Wat Ban Tham Temple. So let's go. So walang entrance dito guys. But you need to take a temperature check and hand sanitizer. So it's a hot morning. Laban lang. Saan yung tayo? Dito. Nandito. Hawak na ba? Nagkatunga. Ay, pagmas. Magmas kayo ba? Magmas din ba? Mas manggod. Laban.มีการประสงค์ร้ายเอาข้อความนั้นออกด้วยหากเตือนและยังไม่ทำก็จะต้องใช้กฎหมายเป็นเครื่องบังคับตามวิธีของชาวโลกต่อไปที่บอกข่าวนั้นเป็นการ Momentan. หากแก้ไม่ได้จงใช้อานาปานสติเข้าระงับจิตให้สงบ Ready? On. Sakto na siguro, di na tumuduol kayo. Sige lang.
na ako guys. Hindi kami mulahos. Okay. Grabe kadlok. Yan na og na to. Saka pa mo. Taas pa ka. Ay guys, Diyos ko guys. Hanggang kay guys. Ha, kaya pa? Diyos ko. Laan pa more. Ay, Diyos ko Lord, niabot na din. Actually, ako pa may abot, pero nakapakuhay lang eh. Hindi rin ako. Di na ka? Hindi na ako. Kamay na lang, oh. Uy, bahala ka siya. Sure ba? Sayang kayo. Oh, isa ta. Ay talaga. Uniwang ko. Best mo ni siya ang mountain climbing experience. Ha? Paway sa mi guys. Musaka ra lagi ni. Video. Hi guys. Wala mo na, hindi namin natapos pero kasi ang Ayan. taas pa. Parang station 4 lang na tayo namin. Thank you that. Station hanggang station 6. So, ang taas pa ng ano. Nahihirapan na kami huminga kasi mataba na kami. Alam nyo naman, matanda na. Pero successful din naman, di ba? Maraming footage. Suggestion, papuntahin natin sila dito. Oo, Oo. but itry nila to. Pero suggestion lang, kapag pupunta kayo dito, dala kayo ng extra t-shirt. May